at ng water. Alam po, ito nakaraang linggo ay nag-launch ang Department of Agriculture. Nagkaroon po kami ng agreement with a Swiss company and Planters Products on behalf of Philippine Crop Insurance Corporation at ng Department of Agriculture. Napakaganda ng proyekto. Mr. Secretary? Tamang-tama, Noel, at itong linggo nga maganda yung nalabasan kasi Satsure ay nagpirmahan isang memorandum of agreement para yung satellite technology ay gagamitin na natin sa mga 3 pilot provinces in terms of crop insurance na kung may damage kagaya ng bagyo, yung drought or any natural disaster, ay ang satellite technology na ang tutulong kung anong level or degree ng damage at yun ay ang basehan sa pagbibigay ng indemnification or claims sa crop insurance. Okay. So talagang this is the start of digitalizing agriculture. Alam natin na even in our farmers registry, we need to now use the important or very relevant apps para mas makilala na natin at pag nagbibigay tayo ng farmers figuration ay mas may credibility or integrity ng listahan po natin ng farmers registry. So, na rin po siguro yung mga projects na minomonitor natin. Tama po. Kagaya rin yung gusto natin mangyari. Gusto natin malaman kung ano yung naitanim ngayon, for example, this season, at para ma-prepare natin yung link to markets interventions natin sa iba't ibang rehiyon, iba't ibang probinsya sa ating bansa. So we will pursue without so much problem. I hope na itong digital agriculture ay ito na yung napapanahon. This is impacted too by the new normal. Kasi lahat na yon e-commerce, yung ikadiwa natin ay talagang that's digital agriculture. And seeing to it na talagang mas maganda at mas effective po lahat ng programa at proyekto ng kagawaran ng pagsasaka. Nakakatulong po yun. Sir, yung namomonitor din natin yung tinamaan ng bagyo. Related to that, di ba? Magbibigay na rin tayo ng quick response fund sa mga tinamaan. Tama po, sa quick response funds, doon natin on top of the funds, crop insurance ng Philippine Crop Insurance Corporation na miyembro ng ating pamilya, mayroon rin tayong quick response fund na pwedeng ibibigay na agad yung mga tulong sa mga naapektuhan na mga magsasaka, kagaya ng mga seeds or seedlings, at may naka-imbak na tayo sa mga strategic warehouses sa iba't ibang rehiyon dito sa Pilipinas. At dito sa Quick Response Fund, mayroon tayo itong year na ito, 2.5 billion. And as of this date, ay nagasto na natin, na ipamigay na natin yung 1.5 almost 1.5, now exactly 1.753 billion pesos. And mayroon pa rin, ito yung mga ginastusan natin, yung eruption ng Taal Volcano, Typhoon Tisoy nung last year, Typhoon Ursula rin nung last year, yung ongoing na problema natin sa SF, at saka mayroon rin ongoing na problema sa full armyworm, and drought to a certain degree in the corn areas of Cagayan Valley. So sumatotal ay nakahanda po ang kagawaran ng pagsasaka sa pagtutulong. At mayroon pa in process, yung ASF port bats ay 57 million, and Typhoon Ambo na bumisita din dito sa bansa natin ng Mayo ay mayroon under processing 135.5 million pesos. Tama-tama, Mr. Secretary. Yung sa ASF natin, no, may issue na naman sa
sa livestock, sa pork, lalo-lalo na tumataas ang presyo. So, Yeah, siguro idugtong na natin kung ano ba yung preparasyon natin. Kahapon po yung ating livestock group, sila Asek William Medrano, Director Ronnie Domingo, Director Reldrin Morales, Morales. ay nakipag-meeting na dun sa leaders ng hog industry. So, maganda naman daw yung resulta ng meeting. Una, ang report sa akin ay dapat mayroon ng pondo na pag-umpisa ulit ng national hog industry, yung restocking or repopulating. At gusto kong bigyan ng pansin yon. At kanina umaga, nung natanggap ko yung report na kailangan na mag-restocking, mag-umpisa ulit, ay minobilize po natin yung naka-release sa regions 4A dito sa Calabarzon at sa Central Luzon na ito ay mayroon silang tig to 200 million. Okay, sige. So we have almost 400 million ready for the restocking for the hog racing. Pamimigay po ba yan? Piglets? Yes, pamimigay yan in terms of piglets. Ang unang priority natin yan ay yung community cooperatives Okay. na nandyan na sa sektor ng hog racing. At kung beyond that ay pwede rin yung mga backyard hog racers. So, yun po, mga kaibigan, yung mga nakikinig dyan sa Central Luzon, kay Director Chris Bautista, Calabarzon, kay Director Arnel de Mesa. Tama Yun po, yung mga pwede na uli yung non-ASF areas dyan sa dalawang region. Tama po, at ganun din sa mga commercial hog racers ay tutulong rin tayo in the form of loans that could be siguro mas mababa ang interest para makapag-umpisa ulit at mabigyan ang impetus itong pag-restock ng pork industry. Opo, tumulong po tayo sa Secretary sa ito pong mga broiler racers, umaangat. At although maganda ang presyo at supply ng broilers, so may concern lang daw po sila sa importation. Well, tama po yun na itong poultry industry ay may overproduction, if you can call it that. Okay. At marami sa inventaryo, so to speak. At yan ay binabalanse po natin doon sa kung walang produkto na kailangan po ng mga processors, yung deboned na MDN. WMD yata yun. Okay. So, yun po ang pinapayagan ng Bureau of Animal Industry. Pero kung mayroon naman yung produkto na yan dito, ay gusto na rin tumulong yung processors na bibilhin dito na sa mga domestic poultry raisers natin. So, talagang na-misunderstood lang. Yung nga muli na nagkaroon ng miscommunication siguro si Director Domingo at ang Ubra, si Atty. Encio. Yeah, si Atty. Encio Ubra at saka si Director Domingo, wala naman ini-issue ang kagawaran ng pagsasaka at saka or the Bureau of Animal Industry na ipatigil na. Wala pa yun. Ay kwan yun, na fake news po yun. Okay. At wag natin bigyan ng diin, patulan yung fake news. Walang order po ang kagawaran ng pagsasaka na ihinto na yung poultry production. Wala po. Ganon din ang Bureau of Animal Industry. Yung si Director Ronnie Domingo ay clarify na niya kanina umaga nung nagkita kami na wala rin siyang ganon na sinabi at nag-order. Hindi po. Okay. So, yung mga ganong klaseng misunderstanding, at ganon din po, yung pati ngayon yung fertilizer, yan po ay malinaw na dumaan sa proseso. Yes, policy. Opo. Kaya po yun. So, ito bigyan yung niyo po ng linaw, Mr. Secretary. ito yung procurement natin ng fertilizers. Alam po ninyo nung pagpasok natin last year, at alam naman natin na isa sa mga binibigay ng mga ating regional field offices ay ang pataba, lalo urea. So nung napansin ko na may pagkataas yung presyo ng mga urea fertilizers and any form of fertilizer, sabi ko, why not we see to it na mas mababa yung presyo ngayon
ng fertilizer. Mhm. So nung may pagkakataon na nabigyan tayo ng additional budget Mhm. ng ating mahal na Pangulo at ang national government, Ah. ay within the Bayanihan Heal as One Act, ay doon natin ginamit yung emergency purchase system para makabili po ng urea fertilizer. At yun po ay lahat yung proseso, yung sistema ng emergency purchase bidding na yan ay natupad. Ang ating chairman ng BAC, yung Bids and Awards Committee Yeah. ng DA ay si Undersecretary Waldo Carpio. Good At sa iba't ibang miyembro ay ginawa po nila yung tamang proseso. Mhm. Ako as the Secretary of Agriculture, on top of the BAC, mayroon rin ako create na special committee to really oversee at para walang korupsyon. Yes, tama. Ito yung gusto natin sasabihin sa madla, sa publiko. Ayaw natin po ang korupsyon dito sa kagawaran ng pagsasaka. So, doon sa fertilizer procurement, we can say na walang kalukuhan po at mas mababa na yung presyo ng fertilizer from the approved budget contract for this procurement, mas mababa na sa 1,000 pesos per 50 kilogram bag of granular urea. So maganda po yun. Ibig sabihin, compared sa previous purchases ata ng nakaraang taon, nasa 1,500, 1,300. 1,300 to 1,500. So average mo yan, 1,400. So with this, less than 1,000, mayroon tayong savings. At ito ay 4 na region, itong emergency purchase system natin. Now, with the Bayanihan Heal as One Act ay lapsing, meron pa tayong 12 na lote Na meaning, para sa bid. 12 regions na ipa-public bidding na. Okay, don't papasok yun. At yung mga gustong pumasok po Sige ay nandyan na open po at public bidding. It will take time, about 20-21 days. So dapat nandito na yung fertilizer secretary? Yun po ang isang clarification na gusto natin mangyari, na itong fertilizer natin na ito ay gagamitin itong wet season planting. So yung emergency purchase system, yun ang dahilan at under the Bayanihan Heal as One Act na ito ay sinunod. Pero nung nag-lapse na itong Bayanihan Act, ay yung normal bidding process, yun po ay para doon sa 12 na region o 12 na lote. Okay. So, thank you, Mr. Secretary. Yan po, mga kaibigan, nilinaw ni Secretary ang mga major issues of the day. At punta naman po natin ang mga katanungan ng ating mga kaibigan sa media. Una-una po, kay Jasper Arcalas ng Business Mirror, sabi niya, Metro Manila Meat Dealers Association said they plan to bring in pork from other regions like Mindanao since they cannot buy any more hogs in nearby provinces here in Laguna and Quezon. But cold chain industry experts said that shipping Mindanao pork to Manila is not feasible since landed cost would be just at par with Manila retail prices. Alam niyo, tamang-tama yan na natanong kasi kahapon mayroong meeting itong subgroup ng IATF in regard to yung food logistics. Okay. At isang magandang balita, sana ay hindi ko pinangunahan ang Department of Transportation, ay ito i-resolve po ni Secretary Art Tugade itong problema ng shipping ng mga food supplies galing Mindanao papuntang Luzon through Metro Manila. So, yan ay mayroon department order na ilalabas ang Department of Transportation para sa ganon yung mga food supplies na galing Mindanao ay bibigyan po ng priority. Sa mga barko. Sa mga barko. Oro. At hindi
if I may understand, yung agreement namin kahapon ay libre pa. Oh, talaga? Meaning sa shipping ay magbibigay sila ng spasyo para dito sa food Okay. supplies. Pero hintayin po natin yung guidelines doon. Opo, hintayin natin po at ilalabas agad-agad yan ng ating mahal na DOTR Secretary Art Tugade. Isa po pong follow-up to, what is the reason for the sharp increase in hog live weight, but of course, the retail pork prices? Ano po ang ibig sabihin? Well, una, yung dito sa Luzon, bumababa na yung hog inventory natin, di ba? So, yung sa meeting kahapon ay mayroon suggestion ang mga hog raisers na kung pwede pataasin yung suggested retail price ng pork kasim at saka From pork 190. liempo. Presently, ang suggested retail price ng pork kasim ay 190 pesos per kilo at ang pork naman liempo ay 225 pesos per kilo. So sabi ko po sa livestock sector, make a recommendation to the group looking at SRPs para doon maproseso and we will do the needed action in the future. So makikita sa screen yung mga prevailing prices kaya ng June, 250 to 280, a low of 240. At yan po, may last week and last month. No? Ganon din po sa mga ibang presyo ng karne, no? Ng beef at chicken at ng itlog. Yan po. Opo. So, ano po ang i-address daw po ng government? Anong gagawin para maitaas uli daw ang pagbaba ng production ng pork? Yun nga, mayroon tayo ng almost 400 million pesos na ready, naka-release na dun sa regions Calabarzon and Central Luzon. Para dito sa region around Metro Manila ay pwede dito mag-restocking na, mag-umpisa mulit ang hog industry. Now, dadagdagan pa natin yan at hihingi tayo ng tulong sa national government. Siguro yun, karamihan po tinanong din ng Reven o Chabi ng Business World, related din po yan, nasagot na. Pero ito po, nagbanta po ang ibang pork producers na mapipita po siyang tumigil sa pag-operate kapag hindi daw maayos ang presyo ng baboy. Yun nga, mayroon na. Tumataas na yung presyo at may ugnayan na kahapon, nag-dialogue na. So yung needed action na sinasabi po nila for a new suggested retail price, yun po ang bigyan ng pansin. Ito maganda po, sir. Siya pa rin, si Gervin Chabe. Regarding the sale of farm products during the new normal, does the DA have any plan to modernize the wet markets para daw after the COVID-19, meron na daw better sanitation measures, may food baths, may plastic dividers, Well, etc. dapat naman dito sa new normal, itong mga wet markets ay under the local government units. So dapat yun ang isang isasuggest po natin. Magbibigay tayo ng guidelines para dun sa how the wet markets must operate during the new normal, considering the new and the minimum health quarantine measures. Okay. Ito po, meron na tayong ganun din kay Rechen Ochabe, Revin. Ilan na daw po ang companies under ICADIWA at ang sagot po ni ating Dennis Layog, advisor po ni Secretary ng IT. We have 20 partner companies to date and counting, and we plan to add partners every week. The goal is to have at least 30 to 40 within the next 2 to 3 months. Okay? Tama po. Kay Ted Cordero ng GMA News Online, ito po yung tukol sa fertilizer na naman, nasagot na po ni Secretary yung kanina. Ito po, itutuloy po ba ng DA? Tinapanganiban Perez ng GMA News. Itutuloy pa rin ba ng DA ang importation ng manok sa kabila ng panawagan ng UPRA? Hindi po, yung kung ano lang yung kulang dito sa Pilipinas, ay yun po ay pwedeng import. At gusto ko rin banggitin dito, Noel, na pinag-igting natin yung mga proseso doon sa importation. Kagaya, dapat mayroon silang ready na warehouse where to cold store itong imports. Number 2 ay ano pa ba yung pangalawa?
in regard to food safety ay are they within the food safety protocols? Okay. Kay Manny Vargas ng DCWB, ano po ba ang sitwasyon sa kamatis? Bakit po may pinatapon na excess? Ito po sa Ifugao, sa Kayapan, Nueva Vizcaya. Gusto kong ito ay madaling resolusyonan po yun kung ang mga farmer na yan ay makikipagsangguni o makipag-ugnayan sa mga kawani ng una, LGU dapat ang responder. Kasi alam niyo po, para mas maliwanag, ang region, ang Department of Agriculture ay may opisina lang hanggat regional level. Mayroon tayong isang officer dito sa APCO na tinatawag sa probinsya. So ang suggestion ko po doon, sa lahat na mga magsasaka na hindi po makabenta, ay isangguni po sa aming mga officials dyan at sila na yung tutulong. Kasi mayroon na tayong very clear na instruction na tutulong at tutulong ang kagawaran ng pagsasaka. We will have to link them to markets. We will have to have a food processing center set up in those two trading posts now, like Benguet and in Nueva Vizcaya. Sir, ang ganda rin po kasi may offer din na may proposal na yung processing facility daw sa NBAT and BAPTC. Yeah. Advance na po ang planning yan. It's a matter of implementing the same. But before that happens also, nandyan ang ugnayan ng kagawaran ng pagsasaka at LGU. Basta lang naman itong mga farmer ay isasangguni. Yung kung may harvest sila at itra-transport nila yung araw na yan. Okay. Ito po sa huling tanong natin, Mr. Secretary. Paano daw po ang pag-proseso naman para makakuha ng seeds mula sa RCEP at gano'n natin i-ensure yung seed certification? May instruction daw kayo on this regard. Yeah, tama. Yung alam natin na ang RCEP ay nagbibigay yan ng 3 billion pesos worth of certified seeds ng inbred rice. At bago maibenta ng mga seed growers, sa PhilRice itong certified seeds na ito ay ma-certify din ng Bureau of Plant Industry. Now, we'll see to it na paigtingin pa natin ang proseso para itong mga certified seeds na ito ay magagamit ng mga farmers na napili na previously. Okay. Ang RCEP ay na-select na po 947 cooperatives or farmers associations all over the country. Okay. At sila muna yung tatanggap. Okay. So, thank you, Mr. Secretary. At thank you din po sa mga nagpadala ng kanilang mga katanungan. So, sa pagkakataong pong ito, aming pinaalala sa lahat ng kinauukulan na dapat po ay tuloy-tuloy ang daloy ng pagkain at iba pang essential na inputs para sa food production. Okay? Ito po ay para siguruhin ang supply ng pagkain para sa ating mga consumers dito sa kalunsuran at tiyakin ang kita ng ating mga farmers and fishers. So magtulungan po tayo para sa masiguro na ma-deliver ang mga pagkain at iba pang agri-products mula sa production centers hanggang pamilyan nang wala pong magugutom sa ating lahat. At inuulit namin muli sa ating mga tendera at mga traders, huwag po tayo magsamantala. Sundin po natin ang SRP. Maybe, Noel, before we close, ay gusto ko rin banggitin ulit na lahat po nitong ginagawa ng kagawaran ng pagsasaka in terms of the banner programs, itong proyekto na ini-implement na natin during this wet season, ay may objective na pataasin yung food sufficiency levels ng iba't ibang commodities para kukunti na lang yung pupunuan po natin na galing sa ibang bansa. So domestic production is key. The Department of Agriculture is there to help the farmers nationwide. Maraming salamat po, Secretary. So sa amin pong pagtatapos, nagpapasalamat po kami muli sa ating mga magsasaka at mangingisda na katuwang ng pamahalaan para makamit natin ang food security para sa ating lahat. Salamat po sa inyong serbisyo at pagsusumikap. Mabuhay po kayong lahat. Gayun din sa lahat ng regional field offices ng Department of Agriculture, mga bureaus at touch agencies sa ilalim ng DA. Maraming salamat po. At ngayon po kanina, ang ating
BAC, Bids and Awards Committee headed by Undersecretary Waldo Carpio, sa Secretariat Attorney Tig Dato, Procurement Division. Mabuhay po kayo. Sa RTBM, unang-una, PTB4, PCOO, Radyo Pilipinas, at higit sa lahat kay Secretary Martin Adanar sa pagkakataong binigay ninyo sa DA at sa Fast Food Security. Tara na. Plant na. Okay. Maraming salamat po. Patutungayan nyo ang bating ni Secretary sa ating Philippine Independence Day bukas, 122nd. 22nd So, anniversary. maligayang ng kasarinlan. Pilipinas. Happy Independence Day sa ating lahat po. Maraming salamat.